big cup offering to the lord praise jesus jesus is in this place amen that's why here we declare loudly we declare boldly that jesus is our lord amen and where jesus is lord where he reigns po natin that there is blessings amen natin where we declare jesus there's always healing amen there's restoration of relationships amen there's answers to our prayers Tama po ba? Kaya di po tayo magsasawa na laging sambahin ang pangalan ng Panginoon without Jesus in our lives. Amen? Praise God, it's so nice to see you all once again. Are you happy you're here? Yeah. Happy ka ba yan ang, yan, na yan ang katabi mo? Yeah. <laughs> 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 Mukhang iba, walang choice eh. <laughs> Pero alam mo, tayo lahat because we are one family in the Lord Jesus. Amen? We love one another. So if it's your first time here, welcome po sa Lord Jesus Redeemer Church. Here we just love one another. We love God and we love one another. That's why we lead people to Him. And uh, actually, this is the third and last uh, installment ng ating series na Joyful Generosity. Ayan. And uh, how many of you have enjoyed this series so far? Yeah. All right. And uh, sana naman mapakita natin yung slides dito. Yun, no? Yun Joyful Generosity. And uh, this is only a mini series, but I do hope and pray na talagang na naapektuhan tayo kahit papano. Ilan ba sa atin dito naging generous na? Amen. Ilan ba dito yung, yung kakilala mo dito, nilibre ka this past few weeks? <laughs> Dahil generous na siya. Parang nagbago. Parang di mo kilala. Ikaw ba yan? Dati, talagang uh, pag ang usapan, eh, pera, eh, parang ayaw magbigay. But now, because you have Jesus, because you know that our Father in heaven provides all that you need, you are assured that He will provide all that you need, all that you even long for, and even your wants. No? That's why it's easy for us to be generous. And these past few weeks, the three weeks, we've been talking about contentment. Kasi mahirap nga naman maging generous kung wala kang kakontentohan. Tama po ba? Kasi kung hindi ka kontento, you'll always think that you need to acquire, you need to acquire more and more and more. So maski may humingi dyan o may nangangailangan dyan, hindi ka makatulong kasi sa tingin mo, kulang pa ako eh. Well, but even if you look at your own uh, situation, nasasagot naman yung needs mo. Nakakain ka naman ng tatlong beses sa isang araw. May sapatos ka naman dyan. 'di ba? May damit ka naman dyan na susuot. But why can't we help? Why? Because of lack of contentment. Amen. And we learned uh, in the first talk that we need to overcome greed. Amen. And to overcome greed, kailangan maging generous talaga. Pero isa pang problema is that minsan yung trust natin misplaced yung tiwala natin nandun sa trabaho natin, nandun sa sweldo natin, nandun sa ating karir, na pagdating sa bigayan, right, at nakita mo yung iyong uh, financial status, oops, mukhang kulang sa akin to, ah. di ba? Where is your trust? But if you trust in the Lord, you'll be able to be generous, you'll be able to experience a lifestyle of generosity. Why are we sharing this? Kasi pag generous na tao, ang saya. Di ba? Meron bang mga masayahin dito? Generous yan. Amen? kasi pag hindi masayahin yung potcore naku ang ang sama lagi ng mukha niya di ba yung darating dito hindi mahangiti nakasimangot ay huwag nating ano si naty si sister siguradong malapang sweldo yan kasi nakasimangot eh pero halatang halata pag bagong sweldo ang laki ng ngiti di ba welcome brothers guman di ba pero tayo meron man o wala kitang-kita sa atin ang pag-ibig ng Diyos, ang ligaya sa ating buhay amen po ba Tingnan mo katabi mo. Yan, masayahin ba yan? Yeah. Because again, in generosity, we're not just talking about being generous per se, but being joyfully generous. Remember, the Lord told us to give joyfully. Amen? To be rejoicing in giving. Amen? And now, as we end, syempre, ang resulta nito, if you live a lifestyle of contentment, a lifestyle of trust in the Lord, syempre, magiging madali na sa atin na maging sharing maging generous yan yeah, di ba ilang ba sa atin dito nagshi-share ng ating blessings and speaking of of uh, sharing blessings in behalf of uh, the Eljor Himamailan Church sa uh, bandang west uh, saan ba yan western visayas no sa bandang uh, negros ay nagpapasalamat po sila sa inihandog na pagpapala ng Eljor Dubai because this small church is really starting from scratch. And praise God, it's nice to see how yung tulong po natin, maski sa missions po, ay pagtayo uh, ng kanilang maliit na kapilya, tapos may mga instruments na po sila, at dahil nga sa inyo, ay meron na po silang drum set. Siyempre, para hindi umaalog-alog sa box yung drums, ay nilagyan po ni Rema ng mga chocolate, mga damit, mga stop toys. Kaya pag hinahanap po ni Lee Grace, pakisabi po nasa Pilipinas na mga stop toys niya. Pero salamat, salamat, di ba? Because there are people, ang tatanda na, hinuhoard pa rin mga stop toy. Amen? Ayaw pa rin ipamigay. Okay? Nagkakahika na yung buong bahay, ayaw pa rin ipamigay. No? Pero, because why? Because people think that if you have more, more, and more, then you will experience true life. Para sa kanila, life, you know, success sa buhay is if you have more things if you acquire wealth, if you have a large bank account, a big house, well, yes, it's nice to hear. Sino ba naman yung ayaw nun, di ba ba? Gusto ba natin ng ganun? Yung someday, meron tayong uh, magarang bahay, may kotse, may business. Gusto natin yon. And even God wants that for us. You know that? This is not prosperity gospel, but I'm sharing, you, I'm sharing to you that God wants to experience an abundant life. Pero bakit ang realidad natin ngayon, hindi natin na-experience yon? Abay, kasalanan din siguro natin. Why? Maybe we've mishandled money. Maybe because dahil walang contentment sa buhay, ay, uh, you know, our, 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 um, you know, our decisions are always affected by yung ating desire to have these things kasi akala natin pag meron tayo nito, sikat tayo. Okay? Pag iPhone 2 ka pa lang, eh, naku, kakahiya naman. Gusto mo, iPhone 15, iPhone 14, gano'n, di ba? Na maski wala kang pambayad, okay, mangungutang ka pa para doon, now you fall into a trap. Bakit? Kasi, di ba, palaki ng palaki yung utang mo ngayon. Tapos sasabihin mo, Lord, bakit ganito nararanasan ko sa buhay ko? Okay? Eh, talaga mapapakamot si Lord. Eh. Ako na naman ang may kasalanan, di ba? But it's a wrong financial decision. Amen? Why? Because, you know, if, if you always fall into the trap of the enemy of acquiring and acquiring, you, you, you won't notice but nagkakagreed ka na pala sa puso. Di ba? kaya ka pala kuha ng kuha or you want to acquire all these things because you're discontent sa buhay ano pa because you know these things will cause pride ito 'yung mga nangyayari eh. kapag ikaw ay uh, nahulog sa love of money amen what we've talked about this past few weeks the love of money is the root of all evil okay we like to clarify na yung love of money hindi money akala ng iba money ang uh, evil hindi po money is amoral. Ibig sabihin ng amoral, walang morality. It's either good or bad. Depende yan sa humahawak ng pera. Kung ang humahawak ng pera ay isang drug lord, okay? Uh, isang kidnaper, uh, kidnapper, ganyan, abay masama. Mapapasama yung pera na yon. Nagagamit ito sa masama. Pero kung ang pera ay hinahawakan ng mga kapatid ko dito sa El Jordobay, Dubai, abay, that's good money. Kasi alam kong generous kayo. Alam kong magbibigay tayo para sa gawain ng Panginoon. At ito'y magagamit para sa pag-advance ng kingdom ni Lord. Tama po ba? But, you know, people na hindi ganun ang pananaw, right? they have all this money and because their trust is in money, nagiging prideful po sila. Amen? Nagiging arrogante po sila. Okay? Pag sinabi, kunwari nila, Sister Joy, ah, Brad, pwede bang pakiayos muna ng ano, yung chairs natin? Ay, hindi ba niya alam? Supervisor ako? Tapos inuutos-utusan ako dito? Ganyan-ganyan, no? Bakit? ang kanyang sense of security or sense of identity ay dun sa kanyang posisyon, dun sa kanyang pera, di ba? Thinking na hindi na ako bagay sa mga ganyang bagay, di ba? Ako'y mayaman na ngayon. At ang reason pa nga ng iba, kaya gustong yumaman ng yumaman, para maghiganti. Para, kasi dati daw, nung sa kanyang baryo, ay nilalait-lait ang kanilang pang... Yeah. gusto naman niya ngayon pagpunta niya doon ay eh, don donya don niya siya, ba? Diba? Sino 'yan? Mga ganyan, diba? pupunta sa sa sari-sari store nasa sa inlistahan ng utang namin. pabayaran ko 'yan la, di diba? Buhas luluhod din ang mga tita. Mga mga linya nila, eh. ba? Diba? Kaya gustong-gusto kaya hindi makapagbigay kasi they think I need to acquire more. Because for them, if they give lugi ako. Yan ang pananaw ng mundo. And because of that, you know, it causes misplaced trust. Now It's not in the Lord anymore, it's in money. yung mga tao ganito. Kasi pag bumaba yung pera, pag nag-shake yung ekonomiya, pag nawala ng trabaho, sobrang kabado yan, hindi yan makatulog, hindi na makakain, tagyawat sa il. Di ba? Nagkakaano na puro ano na ang buhay crisis na hindi na makapag church kasi gulong-gulo naghahanap ng part-time para bakit? Because their trust is in their wealth. No? that's why we learned last time, di ba? Do not put your trust in wealth that is ano? Uncertain, yes. But place your hope in God. Amen? And because of even, because of the trap of the enemy, dahil dito, and eh, kakoron ng miserable relationships. Why? Kasi nga, ang tingin niya, pera is the ultimate answer, wala na siyang panahon sa pamilya. Wala nang panahon sa mga anak. Amen? Kahit 70 years na dito sa Dubai, okay lang yan, basta mangga pera. Okay, pag uwi mo sa inyo, naku, may apo ka na sa tuhol, hindi ka kilala, ganon. Sino ba yan? Lolo mo yan. <laughs> diba? You know, where is our trust? Amen? You know, it all boils down to fear. Now, maybe it's because of fear. Fear of lack. The only reason why you cannot be generous, you're actually afraid. Takot ka na baka hindi sapat ang maiwan sa'yo. Amen? Tapos kinakanta natin dito, sapat ka at higit pa. Tunay nga bang sapat si Jesus para sa'yo? Tunay nga bang siya lang ang kailangan mo, okay na? Or siya plus bonus? Siya plus career, ganyan-ganyan. But remember, seek God first. Diba? If you seek Him first and His righteousness, all these things will be added unto you. There's no reason to fear. Amen? Again, that's why we're sharing this to you, mga kapatid. Bakit natin pinag-uusapan ang pera sa simbahan? Okay? Hindi dahil pera-pera lang tayo, pero gusto kasi natin na ang ating buhay ay maging kalidad na buhay. The life that Christ wants us to experience. Remember the mission of Christ? Sabi niya, why did I come to this world? I came so that you might have life and have it to the full. Amen? A full, abundant life. We're not just talking about eternal life. Given na po yun. But while we are here on earth, gusto ng Lord ma-experience natin yung buhay na kalooban niya para sa atin. Yung buhay na may kapayapaan. Yung buhay na may kagalakan. Yung buhay na matatag. Yung hindi natatakot kung anong mangyayari in the future. Why? Because you have the Lord. Amen? People think that the more you have money, have tumataas ang standard of living mo, habang tumataas yung sweldo mo, habang dumadami yung na-acquire mo, tumataas din yung kalidad ng buhay mo. But is this true? That our quality of life will increase dependent dun sa pera natin? It might be true in a way, but not totally, not absolute. Kasi kung absolute truth po yun, di dapat wala pong mayamang malungkot. Wala pong mga celebrity dyan na naghihiwalayan. Wala po sanang after 15 years, may lulutang at sasabihin, we exist. What we had was real. Wala po sanang ganun, di ba? to talaga si ano, cheese na, -na, -na lang po sa akin ni Rema kanina na. Pero, the real question is, di ba? Totoo yun, di ba? E di sana walang mayamang nagdi-divorce. Kung totoo to, that the standard of living increases, your quality of, you'll be happy, you'll be more content. Hindi po eh. There's always, discontent in life if your trust, your hope is in your wealth. Amen? But the question we really want, we really want to ask now is when is enough enough? Amen? Kasi sinasabi mo, sige, magiging generous dun ako. Basta kailangan ko lang ma, ma-secure tong emergency fund ko. Pag meron ko ng emergency fund, ah, basta ma-secure ko lang tong bahay ko, magiging anong talaga ako. Magiging generous na ako. Tapos, hindi, basta umangat lang sweldo ko ng two times. Magiging generous na. Umangat naman. Hindi, basta puro ganun ng ganun. Why? You know what? When you reach that level, if you have discontent, kulang pa rin eh. Diba, ilan ba sa atin dito, makapunta lang ako ng Dubai. Wow, grabe siguro. Solve na ako. Ayos na buhay ko. Pumunta ka dito. ba? Diba? Nakita mo yung ano, needs ng pangailangan mo, needs ng pamilya mo. Nakita mo yung sweldo ng, ng uh, kaopisina mo. para kulang pa. Kulang pa pala yun. Di ba? And you'll aspire for more. Na-promote ka in everything, but still, kulang pa rin. Napansin nyo ba na nag-OFW kayo pero kulang pa rin? Di ba? Pero dati naman, nung nasa Pilipinas, sobrang mas mababa ang sweldo, pero okay naman, di ba? Nabubuhay naman. Pero ngayon, biglang hindi na pwede. Di ba? Tatawag sa'yo tuwing end of the month. Ba? Hello. Uh, medyo may kulang si nanay. Si nanay. Puro ganon. That's why it's hard for us to be generous. But again, the question is, when is enough enough? Because remember the time na ganito pa rin yung, ganito po yung inyong pagluto, di ba? Uh, gumagamit na uling, ganan. Tapos ina natin na umasenso naman ng konti. So binigyan kanilor ng gasolito. Nung gasolito na, para nakita mo, kulang. Okay? Kasi dumami na yung bumibisita sa iyo. Gusto mo na double burner, nung double burner na. Sabi nakita mo naman na, uy, hindi na to bagay sa akin kasi OFW na ako. Kailangan yung kitchen ko talagang magara, may mga oven oven na ganyan. Pero the question is, are you happier here nung nasib mo tong magarang ano na to, stove na to? Komplikado, Di mo alam paano i-operate. Paano ba to? Magdamag ka na sa YouTube, kakanood ng instruction, di mo man complicated life is it a happy life you remember remember the time na ganto pa lang yung bahay niyo sama-sama kayong kumain no pag kumakain nakataas pa yung yung paang ganun di ba si Pablo po ganun po kumain si dalaw ni Chona kasi ganun kumain no tapos nung yumamang ka na di ba Inaspire mo na, na lumaki bahay mo naging ganyan nga ang problema naman ngayon hindi mo mahanap yung anak mo kailangan mo pa mag intercom paging the daughter of di ba Ganun ba ang mas masaya? Naging komplikado ang buhay. I remember before, di ba? mahilig mag-Dubai run dito. ano. Pag ako'y mag-run, ako, sapatos lang ang kailangan ko, run na ako. Ngayon, dahil umasenso na, dami ng gamit, ano? bago ka umalis ng bahay, kailangan pong panglagyan tong, ano, yung, ito na, totoo po ito na, research ko yan eh, May, meron pala nilalagay na parang pang-drag ng air. Para talagang maging ano ka, no? And also, kailangan pang i uh, iset yung phone mo, okay? Mag-set mo pa yung Spotify playlist mo, lalagay mo yung charge mo pa, di ba? Naku, paglabas mo ng bahay, wala nang araw, okay? Gabi. Kaya kailangan mo ng ilaw, okay? Na nilalagay dito para makita mo yung dinadaanan mo, di ba? Yan ba ang saysay ng buhay? Kaya nga si Jesus, sabi niya mismo, watch out, be on your guard against all kinds of greed. Life is not about getting all these things because life does not consist in an abundance of possessions. Life is not about acquiring things. But sadly, many people especially those who don't have Christ in their hearts, ang akala nila, yan ang mission sa buhay. Kaya ako nag-abroad para maghanap buhay, para magkaroon ng mga inaasam-asam ko. Tama po ba? But in exchange of losing True life. So the question we want to answer is how do we find true life? Not just any life, but true life. Amen. Do you want to know true life? Amen. Where can we find true life? And that's what we've been talking about so in 1 Timothy chapter 6 these past three weeks. And uh, uh, And now we're ending with two verses from 1 Timothy chapter 6. Let's all stand. Mga and the counting review from last week, verse 7 says, Command those who are rich in arrogant nor to put their hope in wealth which is so uncertain but to put their hope in God who richly provides us with everything for our enjoyment. let's continue verses 18 and 19 command them to be good to be rich in good deeds be generous and willing to share they will lay up treasure for themselves as a firm foundation for the coming age so that hold of the life, That is truly life. Thank you for your words. Thank you Lord Jesus Christ because you are truly the giver of true life. Lord, I pray that as we end this series, I pray Lord God na maging malinaw talaga sa amin kung ano yung kahulugan ng totoong abundant life. And I pray, Lord God, that for those of us who've been in bondage of discontentment, of greed, of selfishness, I pray, Lord God, ma-overcome po namin ito nang sa ganun, Panginoon, talagang ma-experience namin yung kaligayahan ng pagiging generous. Because as we become generous, we are glorifying you, O God. Because you, O God, our Father, is the number one generous sa buong universe, Panginoon. And we want to be like you, O God. Lord, I know that some of us have been struggling financially. Many of us, because of wrong decisions, because of wrong financial management, ay ngayon baon na baon sa utang. Lord, release us. Release us, Lord God, from this stronghold. I pray, Lord God, that you will help us to break free financially, Panginoon. Help us, Lord God, to live the life that you want us to live. First and foremost, to be generous, to be loving towards our neighbors. Lord, I pray that you anoint the preaching of your word tonight. Be the one to speak to each and every one of us, especially God, if there's something you need to change in the way we hold the blessings we receive from you, O oh God. Preach personally, dear Holy Spirit. We welcome your presence in this place. Use me only as your mouthpiece, but be the one to speak tonight. We welcome your presence, oh Lord. We love you, Lord, in Jesus' name, we pray. Amen, amen. Before you sit down, tell your neighbor, God will speak to you tonight.) Yeah. Let's dive in the verse, okay? Verse 18, command. If you notice last week, sa verse 17, it's a command. Ngayon, command ulit. Pag sinabing command, ito'y utos. Yes, very good. Ibig sabihin dito suggestion. Dito, uy, try niyo to, ha? Hindi. Hindi. Kung gusto niyo, hindi po ganun. Utos. When you say utos, it's a command for the followers of Jesus. Ilan ang followers ni Jesus po dito? Christian. You call yourselves Christians. Okay, as Christians, it's a command. God expects us to obey. And as a Christian, you need to do good. If you notice this verse, para pong may progression yan eh. You need to do good, then be rich in good deeds, nagiging lifestyle siya, then you'll become generous and willing to share. Amen? So, in doing good, it's actually laying up treasures in heaven. Okay? Um, I, think you've heard this the past two weeks, na ang totoong laying up treasures in heaven, is not yung pupunta ka sa langit, magde-deposit ako doon, o magde-deposit ako sa account ko. Paano ka makaka-deposit sa account mo sa langit? When you do good here on earth. Because time will come, I've told you this before, there will be a judgment. Okay? Eh, sa, sa last days. Pero yung judgment, para sa atin, iba to sa judgment sa mga taong walang Kristo sa puso. Amen? Yung judgment na, let's see if you're in the book of life or not, okay? Nasa lake of fire ka. Kasi wala kang Kristo sa puso. Because you did not place your faith in Jesus Christ, The Bible says, judgment. The Bible says, eternal death. But for us, who have received Jesus, na tayo po sumusunod kay Kristo bilang ating Panginoon at tagapagligtas. Amen po ba? Nandiyan ba kayo? Amen. What will be our judgment? We will face God and He will be rewarding us for all the good we've done here on earth. Alam niyo ba yon? Kaya wag po tayong mag... Uh, don't think na, ay, wala man lang nakapansin ng aking ginawang mabuti. Yung sakripisyo ko wala man lang pumalakpak. Okay lang 'yan because what you do in secret, the Father in heaven will reward you. Amen? And great is your reward. You know the Bible says, even a glass of water given to the least of his servants. Ibig sabihin, nagbigay ka ng isang basong tubig sa pinakamababang servant of the Lord, may reward ka na sa langit. Ano pa kaya yung mga tulong natin, yung mga volunteer natin dito, lahat po yan, my reward. Amen? As you do good. By the way, doing good is not just about being kind and loving to those who are loving to you. It, it also includes, and most importantly, sa mga taong talagang hindi, ka, hindi makarepay sa'yo. Kasi minsan selfish tayo. The reason we are good to this person, ay para regaluhan niya rin ako. Riregaluhan ko siya. E subukan mo kayang regaluhan yung taong talaga alam mong hindi makakabayad sa'yo, hindi makakapagbigay ng regalo. Amen? Yung pag nangangailangan, ibibigay mo yung best mo. Hindi yung mga butas-butas na damit dyan, mga ex. Bigyan nga natin si ano, na nasunugan sila. Ito, imbis na basahan, sige, bigay na lang natin. Di ba? Hindi po ganun. Di ba? Yung gusto mo, yung favorite mo. Di ba? You have a favorite shirt, Kyle? Yung favorite mong shirt, yan ang ibibigay mo. Yan ang doing good. You're laying up treasures in heaven. And if you discipline yourself in doing this, you become rich in good deeds. Ibig sabihin ng rich in good deeds, you're doing good, pero lifestyle mo na. Okay? Padagdag ng padagdag. Amen? Nagiging buhay mo na yung doing good deeds. Amen? And that's the reason why we want to be rich. Do you want to be rich? Pero what's the reason? Para makapagpayabang? Kasi sa tingin mo, you'll have more stature? Or because you want to give more? Because I remember a time before in my life na walang-wala, tapos bumibisita kasi kami sa ospital, minupuntahan namin yung may sakit, at talagang may panahon na gustong-gusto kong magbigay. Kasi nangangaila. Pero wala talaga. Okay? Pag tingin ko, ay naku, candy lang to. Okay? Wala akong maibigay. I said, Lord, help me. I want to be rich so that I can be a blessing. Do you want to be that? Ang saya kayo ng buhay na gano'n. Yes. Yung nakakatulong ka, ang saya po sa pakiramdam. Amen? Because sabi nga po ni John Calvin, the opportunities to do good to others increase with the abundance of His riches. The reason why the Lord will enrich you, why the Lord will prosper you, it's not so that You can get your favorite uh, things in this world. Or Eric, your dream car na Ferrari na kulay red, di ba? Hindi para doon. But who knows? If, God, if it's God's will that you have a Ferrari, praise God. Pero ang goal mo, ang mindset mo, hindi lang para maka-acquire ako. It's not for myself. The reason I am rich, it's not for me. It's so that I can be a blessing to others. Yan ang totoong kristyano. Ang totoong kristyano truly loves his neighbor. Kaya nga ang utos sa atin, di ba? Love your neighbor. Hindi ang utos, love yourself. Kasi ang love yourself, natural na po sa atin yun. Tama po ba? Christian man o hindi Christian, talaga you're going to love yourself. But as a Christian, just like God, no? who gave His Son so that we will have eternal life, dapat tayo rin po Let us give our lives for the sake of others. Command them to do good, to be rich in good deeds, and to be generous. I'd like to share with you three things tonight on how to be I know, more generous in life, how to be uh, joyfully generous, how to live a lifestyle of sharing. Anong unang-unang -unan dapat natin malaman? That generosity is the antidote to greed. Anong Tagalog ng antidote? gamot very good ito ang gamot sa greed because as i said no ang natural sinful nature po natin is to be greedy even if you don't admit it no kasi para sa atin ang greediness kasakiman talaga hindi mo inaadmit sa sarili mo yan eh pero madali mong makita sa iba ay si ano greedy yan kakabili lang ng sapatos bibili ulit. talaga greedy pero minsan sa sarili natin we justify yung yung binibigyan natin ng excuse ang ating sarili eh kasi, pastor, deprived ako eh. Nung bata ako, wala akong sapatos, nag, nakapaalang ako. Kaya naman ngayon, gustong gusto kong mangulekta ng sapatos. Ang tanong, ilang ba yung paamo? Kailangan ba talaga na sampu-sampu yung iyong ano, collection dyan? Di ba? Eh yung kapatiran mo, nakita mo talaga nakatawa yung kanyang sapatos. Hindi lang nakangiti, ha? nakatawa ang kanyang sapatos. <laughs> Hindi mo man lang mabigyan ng extra shoes mo. Di ba? What's the antidote para mawala 'yung greed na 'yan? Be generous. Amen. And them to do good, to be rich in good deeds and to be willing to share. Yung generous, being willing to share. Alam niyo yung word na ginamit po dito ni Paul is koinonikos. And koinonikos means ready to partner with or to fellowship in. Ibig sabihin 'yung pagiging generous na ito hindi lang basta sumusulat ka ng cheque, ay nangangailangan ba siya? Eto, 10,000 dirhams. Oh, bigay mo yan. Oh. Hindi ganon. Pupuntahan mo yung tao. Kamusta ka kapatid? Hindi ka na makakain. Naku. Bigyan ng pansit, di ba? Ganon. Ibig sabihin, you're really empathizing with the person. You know, yan ang koinonikos. You're willing to share in that person's burden. Amen? Amen. Pinupuntahan mo yung may sakit, pinupuntahan mo sila, nagbibigay ka, yes, But more than that, you know, maybe this person needs someone to listen to them. Kasi ang pagiging generous, it's not just money. It can be your time, your talent, and your treasure. Baka they just need a shoulder to cry on. Amen ba? And uh, as we are willing to give and share our time to them, you know, we are actually being generous to them. Amen? Ang mahirap, yung hindi ka makapagbigay kasi ang tingin mo, pag ikaw ay nagbigay, kawalan sa iyo. Saan ba talaga ang trust mo? Sabi nga po ni Dr. Larry Burkett, isang kilalang theologian, a person's giving is an outward indicator of our inward spiritual condition. Nakikita 'yung inward spiritual condition mo kung talaga bang ang trust mo ay sa Panginoon o ang trust mo ay sa wealth mo, no? But sometimes we forget, maskin wealth naman natin, hindi naman atin talaga 'yun eh. It is God who gives us the ability to produce wealth. If you've attended the Connect Group this week, di ba? Ibig sabihin lahat ng, pati yung, yung trabaho na yan, na pinagmamalak, ang galing ko talaga. Lahat yung galing sa Panginoon. Kung wala ang Panginoon, hindi ka sana natanggap dyan. Kasi baka, kung wala ang Panginoon, wala ka sana talino na yan. Amen? Yung, yes, diskarte, kailangan. Yes, sipag, jaga, kailangan yan. But still, bottom line, it's God who gives us the ability to produce wealth. It's God's grace na gumising ka pa kanina. It's God's grace that you know my favors ay boss mo, 'di ba? It's God's grace. It's God's uh, God is in the background. He's inside, he's beside you, he's doing everything. Amen. So he deserves our everything too. Amen. And as we become good, as we become generous and willing to share, sabi po sa verse 19, in this way, ano in this way, yung pagiging generous, yung lifestyle of sharing, willing to share, koinonikos, you will lay up treasures for yourselves as a firm foundation for the coming age. Amen. So number two point po natin, mga kapatid, our generosity is a sure investment for eternity. No? Yung pagiging generous po natin, hindi lang yan para dito sa lupa. You are actually laying up treasures in heaven. You are investing for eternity, for the real life kasi marami po sa atin, ang tingin natin sa buhay ay dito lang. Kaya nga hindi ka maging, hindi ka maging generous, generous because you think that it's all about here and now. Not thinking merong totoong buhay after. Because even if you live mga 80, 90 years old, kumpara po sa eternity, abay sobrang liit lang yan. Pero yung lahat ng focus natin nandito, wala ka ng oras sa Panginoon kasi sayang naman to part time na Oh, di ba sayang din to pang ano, Wala ka ng oras sa connect group, wala ka ng oras sa church. Para saan? Sa future mo dito sa earth na 80, 90, 120 man yan compared to eternity. Amen. That's why Jesus Christ gave a uh, a parable, the parable of the rich fool. No? Remember the story? Yan. Para makarelate kayo, ito po yung picture. Kasi baka maya kung camel yan, at baka sabihin nyo, rich ba yan? Naka-camel. Okay. Ito, naka-perari. Alright? At itong uh, taong ito, because the, the rich guy was uh, asking about how to have eternal life, ganyan, ganyan. And uh, Jesus said, sell all your possessions. Ngayon, um, he gave a parable. Ito po yung tinatawag na bigger barn syndrome. No? Then he said, kasi yung taong ito, yung rich man na ito, nagkaroon ng malaking harvest. Amen? Praise God. Okay, it's God who gives us the harvest. It's God who blesses us. Amen? Pero itong tao ito, after receiving the blessings, after harvesting yung, kanya, yung kanyang pinaghirapan na trabaho, anong sabi niya? This is what I'll do. I will tear down my barns and build bigger ones. And there I will store my surplus grain. And I'll say to myself, Woo, Congrats, you have plenty of grain laid up for many years. Take life easy, eat, drink, and be merry. But, ano sabi ng Diyos? God said to him, you fool! Ano, sabi, ano yung fool sa Tagalog? Hangal. Mas maganda pakinggan, no? hangal. Di ba? Pero mas pangit pakinggan yung mga talagang mababagsik na ano. Ayoko na lang. Okay. You fool! Okay. okay. <laughs> this very night. Bakit you fool? Because this very night, your life will be demanded from you. Kasi kung titignan mo, bakit siya foolish? Eh kung, kung ikaw po ay nag-aral ng business management, ilan ba nag-aral ng business management dito? Economics, ganon. Kung titignan mo yung kanyang plano, yung kanyang business plan, okay. Diba? Tama yan eh. Kung meron ako, hindi ko gagastusin sa, hindi ko i-waste yan, I'm going to build bigger barns, of course. Amen? More capital, expand your business, ganyan. Ano naging problema dito? Yung pananaw niya sa future, only involved himself. Yung pananaw niya ng future did not involve God and the advancement of his kingdom. Ang akala niya kaya siya meron noon ay para sa sarili niyang ganancia lamang. Walang problema na mag-invest ka, gumanda ang buhay mo. God wants that for us. But let's never forget that we are being blessed by God to advance his kingdom. At ang malungkot, ngayong gabi mamamatay ka, eh. Ano'ng mangyayari doon sa pinaghirapan mo? I know of someone na talagang mayaman na mayaman po ito, no, mag-asawa po sila, iisa lang anak nila. At uh, itong anak na ito, nakapangasawa ng uh, true story ito, uh, ng uh, isang medyo hindi masyadong anong lalaki, okay, uh, nakilala lang gano'n. Nako, yung tatay niya was uh, sharing to my dad, no, problema ko tong anak ko to. But for many years Talagang pinaghirapan ng tatay to build his empire, to be really rich and everything. Tapos nakita niya, magmamana lang pala nito, itong lukong-lukong ito. <laughs> Sabi niya, parang sayang naman. Sa kanya lang pala mapupunta. Di ba? At you know what? Two years ago during the COVID, namatay po sila mag-asawa because they had, uh, yung yung tawag doon, yung parang sakit na uh, no, underlying, mga gano'ng pre-existing, condition gano'ng. So, mag-asawa namatay. Una-una yung babae, tapos yung lalaki. Ngayon, yung babae, she's, she's enjoying life actually. Okay? Ang daming pera, ganyan-ganyan. Pero, kawawa naman yung magulang. No? Parang, okay, you've spent all your life there. Wala nang na oras sa anak eh. Kaya nga hindi ma maganda yung relationship. Kasi doon binuhos lahat. For what? Di ba? Ano sabi ng Panginoon? This is how it will be with whoever stores up things for themselves but is not rich towards God. Meron palang ganun, no? Pwede kang rich, toward yourself but you are not rich toward God. Who are those who are not rich toward God? Those who stores up things for themselves only. Amen. Yung lahat ng ano uh, para sa kanya. Okay? Ang unang-unang ang unang-unang mong naiisip pag may blessing ka ano ba? Lord, salamat may pagkakataon ako mag-tight's ng mas malaki ngayon. Ganun ba? Or Naku, lagot ka mamaya sa akin, Algorer. Okay, mamaya. Bilisan mo, pastor. Bukas pa yun, di ba? Gusto mong habulin yung sale dyan, di ba? How will you know that you are rich toward God? When you honor the Lord with your wealth. Amen. This is just for Eljor members. If you're not an Eljor member, this is not for you. But if you're an Eljor member, you know, here we practice giving our tithe, Our tithes. Amen. The tithes is the first 10% of your income. Amen. And if you truly, truly trust the Lord, and your trust is in Him, you know that He will provide your needs because He is the one who gives you the ability to produce wealth. Alam mo, ang pagbigay mong ito, hindi ito kawalan. Alam mo na hindi ito uh, menos sa'yo. Why? Because you know that everything comes from the Lord. 100% of your income comes from the Lord. You, work for, you worked hard for it? Yes. But that's still from God. Amen? He owns everything. The reason you give 10% is because you're honoring Him. Ina-acknowledge mo na, Lord, ito'y galing sa'yo. And I want to thank you. That's why I'm giving this. This is my way of saying, Lord, thank you. Ikaw ang dahilan. I acknowledge it's all you. Anong gagawin mo ngayon sa 90%? You ask the Lord, Lord, how will I use this? Hindi yung, oh, binigay ko na sa'yo, Lord, yung 10%, ha? Ako na bahala dito sa... Huwag mo itong pakialaman, Lord. Akin to, akin. Hindi po. Lahat yan talaga sa Panginoon. Actually, He deserves everything. But you're just giving 10%, your first fruits of your crops, because you're honoring Him. Pero yung 90 na yan, ino-honor mo rin ang Lord. Kaya nga, pag winaldas mo yan, you are not glorifying God. That's why here in church, we teach you how to manage yung 90% na yan. At ang tinuturo natin dito, you don't have to obey this, pero mas magandang Sundin po natin yung 10 20 70 rule. Ano 'yon? 10% automatic give it to the Lord. Okay? 'Wag mo nang ah, minsan kasi pag hinuhuli natin, pag bandang Alex ah, sa, sa end of the month na lang ako magbibigay pag malapit na 'yung sweldo. Pag mga ganun, ako na, na nakukupitan eh. Okay? May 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 ano, nababawasan, di ba? What if you give first? Kaya nga first fruit. Eh, Lord, I trust you. You are able to provide all my needs. Amen. Tapos 20% i-save is mo. Bakit? Abay, bayaran mo naman sarili mo. Why? Because you deserve it. Amen? Hindi yung pagka may pera ka, iwawaldas mo agad dyan sa Dubai mo. Sa ano. Bakit? I deserve it eh. I deserve this. I deserve this. Diba? Ano nangyayari? Lalo na for OFWs, I'm talking about, you know, many OFWs I know na umuwi sa Pilipinas after 20, 30 years here. Wala. Diba? Diba? Yung anak, anak, ikaw naman mag-abroad, di diba? And the the cycle continues. Why? Kasi hindi po na-manage well ang pera. I, this is true. I've counseled countless. Honestly, I've counseled many people na hindi marunong humawak ng pera. Eh pastor, kasi anak ko, humihingi may pang-pageant kasi yung apo ko, ganyan ganyan. Ang daming mga gastos. Halos buong ano sa kanya na inasa pati pag-aaral ng pamangkin. Sabi ko, you need to learn to say no and work with yung natitirang 70 lang. Tama ba? 70, di ba? Why? Because ayaw naman natin, after 20, 30 years here, babalik ka sa Pilipinas nang walang-wala. Amen? You've worked hard for it. You deserve it. Kaya nga, kailangan, kailangan, ang una-una mong binabayaran, okay, hindi yung mga meral ko na yan, mga utilities na yan, sarili mo. Pay yourself that 20%. Amen? If you can invest it, good. Pero at least save it muna. No? Tapos yung 70 na yan, that's where you work your budget. Dapat dun po tayo disiplinado na hanggang dito lang. Eh, may humihingi pa. Eh, talagang wala na dito. Learn to say no. Learn, I mean, teach your children, teach your family, especially those na umaasa sa atin, na kailangan mamuhay sila ayon sa budget na ito. Amen? Hindi, eh, eh ma, ako lang yung walang iPhone 15, kakahiya naman, di ba? Ikaw naman, anak, sige na, sige. Di ba? Bumibigay na naman tayo. Di ba? What are you teaching them? Na nakatira ka sa ATM dito sa Dubai na um, anong kailangan nila, ibibigay mo? Alright? Di ba sabi siguro, ba't, panang, ba't ngayon pa ako umatend? Hindi, <laughs> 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 kasi mahal po namin kayo, mga patid. Do you believe that? We love you. That's why we're sharing this. Kasi kung ang yayaman sa mundo ay eh, yung mga hindi kristyano, anong mangyayari dun sa pera nila? Magagamit lang sa, sa mga bagay na hindi nakaka-glorify kay God. Pero kung ang yayaman ay ang katabi mo na yan, di ba? Then we will be able to advance God's kingdom. Amen? Of course, I'm not saying that God needs your money. Hindi ko sinasabi na kung hindi kayo nag-tights, bagsaktong tong church na ito. No. God is a rich God. God doesn't need your money. Okay? You have to understand that. Baka sabi yung, Lord, ah, ang yabang mo pa, Lord, nagbigay ako ng ano, ah. Bless mo ko, Lord, ah. He doesn't need it. Amen? This church will continue with or without your tithes. That's a fact. Amen? Because God who started this, He will complete it. But I am sharing this to you because I want you also to experience an abundant life. Amen? Tawa ka na ba sa buhay na lagi, Lord, anong gagawin ko? Di ba? O pautang naman dito, paano naman doon? Di ba? Yes, it's God who will sustain us. But God respects the law of, ano eh, of waiting, of trusting Him, of planting, of sowing and reaping. Ang Diyos ang nag-set niyan eh. And God respects that. So tayo, kasi minsan may mentality tayo na gusto natin instant rich, di ba? Lord, bigyan mo ko ng number sa loto. Kailangan ko manalo. Di ba? Emirates true na yan, di ba? Wala naman masama, okay? Um, kasi medyo sensitive tong talk na to about that, no? Pero, ang sa akin lang, uh, saan ba yung trust mo, okay? Pagdating doon sa mga yun, talagang nagbibigay ka, para sa haling manalo, pero pagdating doon, oh, mga kapatid, may merienda challenge tayo. Meron tayong missionary na papadala sa ganito. Kailangan ng tulong. Ikaw, no? Hindi ka, hirap na hirap ka magbigay ng five dirhams. Oh, hinahanap mo, wala pang one dirham dito. Huh? Pero pagdating sa mga bagay na yan, di ba? You know what? Yung good deeds natin dito, kapatid, this will actually follow us until eternity. Kasi lahat ng bagay natin dito, lahat ng... Uh, wealth natin dito sa mundong ito, it will, it will all pass away. The Bible says that. Heaven and earth will pass away. Lahat ng bagay. Pero ano madadala natin? Sabi nga sa Revelation eh. Yes, says the Spirit, they are blessed indeed, for they will rest from their hard work. For their good deeds, follow them. Kung may isang bagay na madadala natin sa langit, yung good deeds natin. Why? Because for example, when you use your money now to help, Uh, sa ating missions, to help sa ating ano, sa, sa, gawain ng simbahan, to reach out to lost souls. Time will come when you're in heaven, may pupunta sa'yo. Salamat, Pastor ma'am at nagbigay ka. Dahil sa tulong na binigay mo, ako'y naririto ngayon. May nag out sa akin. Amen? That's in Luke. Sabi nga eh, sabi ni Jesus, make friends for yourselves by means of unrighteous wealth. When you say unrighteous wealth, ito yung money natin sa mundo. Kasi it's, hindi heavenly kasi worldly wealth, no? So that when it fails, hindi po sinabing if it fails, but when it fails, talagang money will fail. Time will come that the economy of this world will fall down. Time will come, mawawalan ka ng trabaho. Money will fail. You will receive, ah, they may receive you into the eternal dwellings, no? Make friends here on earth. Ibig sabihin, make disciples here on earth. Use that money na Kore, may, may, may dinidisciple ka, tara mag-Starbucks tayo, mag-ano tayo. Investment sa'yo yun. Okay? Tara mag-church tayo, treat kita ng dinner. Minsan kasi kailangan i-treat mo pa ng dinner para lang umaten ng church, sama ba? May mga kaibigan tayo ngayon ganun. Huwag kang manghinayang daw doon. Parang ganito daw yun eh. You're using your money to make friends so that they may receive you into eternal dwellings. Yung pag nasa langit, someday, salamat pinagtsagaan mo ko. Salamat trinit mo ko. Dahil doon, talagang naging kristyano ako, di ba? Ang malungkot, kapatid. Kung hindi ka sumusuporta sa pagbibigay. Pag nagre-report tayo dito, mga kapatid, praise the Lord, 300 people, 300, this is true, 300 young kids, young people, received the Lord Jesus in Cambodia at ikaw ay bahagi doon sa merienda challenge, mapapasabi kang, wow, thank you, Lord. Praise God, sa 20 dirhams ko, nakatulong ako. Eh, ang problema kung hindi ka nagbibigay. Kasi, pagdating ng merienda eh, talagang hindi ka makasacrifice. Kumukulo ang chan mo. Discipleship o oh, chanko? Chanko <laughs> ang pinipili mo. Di ba? Nakakalungkot yun. Yung hindi ka nakakapagbigay, hindi ka nakakasupport, tapos lahat kami dito, we're rejoicing sa mga praise reports. Tapos ikaw hindi ka maka-join, di ba? Sayang, di ba? Again, in this way, they will lay up treasure for themselves as a firm foundation for the coming age so that they may take hold of the life that is truly life. Lastly, mga kapatid, we cannot experience true life apart from Jesus Christ. Amen? True life. Kanina pinag-usapan natin true life. What is true life? Or how can you truly experience totoong buhay? It's not about your career, success mo sa business, dami ng pera mo sa bangko, that's not true life. True life is only found in Jesus Christ. Ang problema dahil nakahawa ka dun sa pera, sa ano, 'di ba? Thinking that this will make you happy. Slowly but surely lumalayo ka na pala kay Hesu-Kristo. Pumapangit ang buhay mo ngayon. Amen. Ngayon may kalungkutan, ngayon may emptiness. Because you're holding on to these things, sabi nga ni Albert Schweitzer. If you have something you can't live without, you don't own it; it owns you. No? What is something that you hold on to? Do you hold on to Jesus? If you hold on to Him, you can't live without Him. But if you hold on to this riches, to these things, ka You're holding on to this. Oh Then these things own you. This is your master. this is your Lord. But if Jesus Christ is truly your Lord, you're able to say, yes, Lord, I'm gonna give. I'm gonna be a blessing to this person. Why? Because you know, magbigay ka man ngayon, the Lord will give it back to you. Amen? Pero motivation mo, hindi para i-bless ka ni Lord. Ang motivation mo, because God, our, God Himself, He is generous. Amen? He is loving. He is so merciful. In fact, we don't deserve His grace but because of His great love and generosity, ibinigay niya pong kanyang anak. He, did, he who did not spare His own son so that we may have life. Amen? So that we will be saved. So, we take hold of the life that is truly life. If you have Jesus, you will have true life. And the word life na ginamit po dito ni Paul is not bios. Bios is physical life. But the word that he used here is yung anak nila. Yan, si Zoe. Yan. Zoe. How many of you want to have Zoe? Ano yung Zoe? True, abundant, absolute fullness of life. Yan yung life na inooffer sa atin ng Panginoon. Yung life na may assurance. Yung life na maski may stage 4 cancer ka, magigising ka sa umaga, you'll still be able to say, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Do you want that kind of life? Yung maski may problema around you, tanggal ka man sa trabaho, nakangiti ka pa rin, I know, Lord, you'll never leave me nor forsake me. I know, Lord, that my future is bright. Do you want that? If you want that kind of life, you need to get your assurance from the Lord. Yung assurance, mahalaga yan eh. I remember, there's a story of this uh, orphanage in Germany called Kloster Indersdorf. This was during the Second World War. Dahil ang daming hudyong pinatay, maraming naging orphans. No? And these orphans were here in this orphanage. Pero yung United Nations talagang sinuportahan nito Ang daming magagarang laruan, toys, uh, mga food, everything. No? Mga doctors, nurses. But they noticed, sa gabi, hindi makatulog yung mga bata. There are thousands of kids here. Hindi makatulog sa gabi. Bakit? Na trauma po kasi sila eh. So, sa so war. And a psychologists talked to them. At naging solusyon niya, bigyan ng, bawat isang bata, bigyan ng loaf of bread. Matutulog sila with that loaf of bread. Why? Because she noticed that these kids are actually, na-trauma na sila, na baka tomorrow, wala kami makain na breakfast. Baka wala kami, because of all the years of war that they experienced. And because they were holding on to that assurance, naku, naging masarap ang kanilang tulog. The same thing with us, mga batid. Where is our assurance? Do we hold on to Jesus Christ? Again, yung yung rich fool na ito went up to Jesus and said, "Teacher, what good thing must I do to get eternal life?" Kuna notice po natin, ang tanong niya, "What must I do?" Bakit ang mentality niya to have true life, I need to do something? It's about my doing, it's about my saving, my business, my doing this and that. Pero anong sagot ni Lord? Sige, kung ang sa tingin mo to be saved, to experience true life, you need to do something. Sige, do that. Okay? Follow follow the commands. Okay? If you want to be perfect, sundin mo yung mga commandments na yan. Go sell your possessions, give to the poor, and you'll have treasure in heaven then come follow me. Hindi po to ang paraan para ma Baka isipin natin, ah, ganun pala. Para pala masave. Kailangan ibenta ko lahat ng gamit ko sa poor. No. Why did Jesus say this to that man? Kasi ang mentality niya, salvation by works. Ang mentality niya, I can experience life if I do something. So if you want to trust yourself na ikaw ang tagapagligtas mo, eh di sige, gawin mo to, itong utos na ito, mga utos sa Old Testament. But God knows we can never fulfill the laws. That's why nga dumating si Jesus eh. Because on our own, we're hopeless. We can never fulfill the commandments. Pero maraming relihiyon ngayon, di ba? For them to be saved, kailangan gawin mo to, gawin mo yan, gawin mo yan. But Jesus, He knows that's not the way to really receive life. The way to receive Zoe is to come to Him. Jesus na nagsabing, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. What we want to say as we conclude this series, kapated, the secret to living a joyfully generous life, to experience true life, an abundant life, is having Jesus Christ, the true treasure of our lives. He is the true treasure, not your salary, not your wealth. All these things will pass away. Sabi nga sa Bible, diba? What does it profit a man if he gains the whole world yet loses his own soul? What does that mean, Kyla? I Meaning to say, pag ibigay sa yung buong Dubai, happy ka ba? Masabi sa ni Sheikh Maktoum, isa yun na buong Dubai, di happy. Pati, pati ano, pati Ras Al Khaimah, pati Ajman, pati Abu Dhabi, ayaw pa rin, di ba? Buong Middle East na, ibig sabihin yung oil dyan sa Saudi, Qatar na yan, ayaw pa rin. Idagdag mo pa Europe, idagdag mo pa Amerika, buong mundo, ibigay sa'yo it doesn't compare to the value of the soul. Di ba? But still, there are so many people thinking that if only I have all these things, if only I'm a sheikh, I'll be so happy. Mga, mga patid, ang dami nang umabot sa sa level na yun. Jack Ma, he became once the richest in China. Ano sabi niya? Nung naabot niya yung estado na yun na pinakamayaman, ang lungkot ng buhay. Bakit? Lahat ng kaibigan surrounding him, pinagdudahan niya. Ay, kaya lang naman to nandito kasi may gusto sa may gustong pabor sa akin eh. That's why he's good to me because I'm rich. He knows I'm going to give him something. Di diba? People have reached that state, that level. Pero wala pa rin. But Jesus is teaching us, true life, it's not about the abundance of wealth. True life is in Jesus Christ alone, our true treasure. Let's all stand, mga patid. Lord, thank you for revealing us that great truth tonight that you are our treasure, that you are the one who is the true source of abundance, of satisfaction, contentment, peace, joy, of true life. Lord, yes, you want us to experience success, Sabuha. You want our careers to improve. You want us to live excellent lives, yes. But, Lord, amidst all this, may we never forget that the reason we are alive here on earth is to glorify you, O God. And you've called us, Lord, to be like your Son, Jesus Christ, to love our neighbors as we love ourselves, to be sacrificial. To honor others above ourselves, O oh God. Lord, teach us, Lord, to be generous in our time, our talent, and even our treasure, O oh God. Lord, alam po namin that the only way, the anecdote, Lord God, to greed is to be generous. So I pray, Lord God, you teach us to truly be generous in this life by clinging on to you, Lord God. Again, remind us all tonight, Lord God, that you are our absolute treasure, O oh God. Lord, may we always hold on to You. Mawala na po ang lahat. Mawala na yung pera po namin. Wag lang Ikaw, Panginoon. Help us to hold on to You. And Lord God, I pray that our relationship with You will truly grow deeper, O oh God. Nang mas makilala po namin kayo araw-araw. Give us that thirst, that hunger to know You more by reading Your words so that as we know You more each day, mas makikilala po namin na Ikaw palang aming provider na ikaw palang tanging kasagutan sa katanungan, O oh God. That you are all we need all along. That you're the only one who can complete us, O oh God. Thank you, Jesus Christ. Thank you for being a good example to us. Thank you for generously laying down your lives for us. And I pray for the, my dear brothers and sisters here right now. Some of us, I know, are going through hardships financially. Lord, you know it. Wala po kami maitatago sa inyo. Lord, I pray that you help us to get out of that pit, O God. Tuluan niyo po kami, Panginoon, makaangat, makalabas dun sa trap ng kaaway, Panginoon. Because of greediness, of the, the falsehoods He has given to us, ay kami nabaon sa utang, Panginoon. Lord, I pray that you help us to get out of this, Lord God. Teach us, Lord God, and to be disciplined enough To hold our money wisely, and to use it the way you want us to use it, O oh God. Lord, I pray that all of us will experience true prosperity, O oh God. Abundant life here on earth. That we will be able to give. That we will no longer borrowers, but we will be lenders, O oh God. That we will bless people. That we'll be able to help the poor, to help the needy. It's oh what we want, Lord God, because that's what you want for us. You even want us to be blessed, so that we will. End And we thank you for that, O God. But may we never ever forget that ultimately you are our treasure, O God. Thank you, Jesus Christ. Continue to minister to us, O God. Continue to speak to us. Continue to bless us, Lord. All this we pray in Jesus' name. Amen, amen, and amen.